Welcome to Donmar TV News Channel. Kasi kung matatandaan nyo, hindi ba napikon, sabi nga, na inis. Sabi ni Presidente, sabi niya, binibait ako nito, eh. pinipilit ako magsalita, inaasar ako nito. Eh. Kasi, sabi ni Bipileni, kailangan niya si Presidente manguna sa pagpapabakuna. The frontliners deserve the best. Oh, in relation to sa mga bakuna sinasabi niya, kaya ini eh, si presidente ito. Sabi niya, kung magsalita ka, nagmamadali ka. Eh, siya nga na una, ever since na uh, umalok, nagbigay ng kanyang voluntaryong alok na siya magpapabakuna. Eh, sabi ni presidente, eh, mo na lang yung basket mo, mamalengki ka. O kaya, Oh, mamili ka sa labas ng bakuna, bigyan kita ng pondo. Saka punta ka sa Malacanang. Sabay-sabay tayo magpabakuna. Haatian pa kita. O oh, eto ngayon ang sagot naman ni B.P. Lenny. Sabi niya, iyang si President napaka-unpresidential. Kasi, eh, he went on again on a tirade against me. Doon sa kanyang televised pre-recorded dress. Kaya sabi niya doon sa programa niya, ang unang dating sa akin, parang hindi Pangulo nagsasalita. Parang hindi. Eh, Pangulo siya eh. How can you even say na parang hindi? Pangulo nga siya, B.P. Lenny. So kahit anong uri ng pananalita ng presidente niyan, presidente siyang nagsasalita bilang pangulo. Kaya there's no such thing as, you're not talking as if you're not the president kasi nasanay kayo na yung mga presidente yung nakaraan, eh, formal, eh, hindi nagbubura hindi nagpapakita ng galit, bira. Si, ang alam ko lang na nagpakita ng galit sa mga cabinet meeting, si Presidente Gloria Arroyo. Pero sa mga speeches, sa labas, eh, ano siya, cool. Lahat ng presidente, gano'n eh. Ito lang talagang presidente ito, hindi. Kaya love siya ng masa. Kasi, hindi ko siya, balat kayo pala ang buhay sa mundo. Hindi ko siya nagbabalat kayo ng kanyang galit o inis. Sinasabi niya kagad, kasi alam niyo ba, mahirap po yung naiinis ka at hindi mo na ilalabas Naku, eh, kung mag-sasuffer. Uh, Kaya ako, pag tayo, nilalabas ka agad natin. Kung masasaktan ka, pasensya na lang. Kesa akong, ako mag-suffer, hindi na lang. Hindi po ba? Pero, of course, maraming pamamaraan din eh. Kaya si Presidente, sabi siguro ni Presidente, ni mismo ko ay inisin din kita. Tingnan nga natin kung sino tatagal sa atin. Oh, bumigay siya. So sabi ni Bibi, ah, pikun. <laughs> Unang dating sa akin, hindi ka pangulo magsalita. Pangalawa, sobrang pikun ka. <laughs> Bipila ni, pag sinabi mo, pikun si Presidente, ang tinutukoy mo, yung pagsagot niya sa'yo, okay? O eh, bakit ngayon sumasagot ka rin sa kanya? O eh, di pikun ka rin. O di pareho lang kayo kung gano'n talaga. Oh. Hindi pikon ka rin kasi kung hindi ka pikon, tatawanan mo lang siya. Eh, pikon ka rin eh. Sabi niya, kung gusto mo talaga, yun ang payan niya ng presidente. Kung gusto mo talaga na mahinto ito, sabi ni presidente sa kanya, kunin mo yung basket mo, mamalengi ka dun sa labas ng bakuna, bigyan kita ng pera. Eh, inis na, inis na. Siya naman ngayon ang inis na inis. Kasi siya, napikon. Kaya, sumasagot siya. O, ito namang isa. Ito namang, type na type niya rin na nababanggit ang pangalan niya sa programa natin. Kaya, ito namang si Senadora Laila. Naku! Pag may nakakita naman siyang opening, baba natin niya rin si Presidente Duterte. O, kaya... Pero hindi ko yata alam itong sinasabi ni Dilima yung senadora. Meron bang death wish si eh, presidente? Parang never po pinakinggan ko naman yung mga pagay. Parang wala akong napuna na may death wish. Kasi sabi ni senadora de Lima, ito daw si presidente na nagwi-wish na si B.P. Lenny ay mamatay. Eh, hindi daw mabuting biro ito. This is a damn joke, sabi niya. It is exceedingly vile and evil. Napakasama naman ito. Satanic ito. And stupid na. <laughs> and extremely unpresidential. Oh, ito na naman, unpresidential. Walang mga unpresidential kay presidente. Lahat ng galaw niya, presidential. Kasi siyang presidente. Ibig sabihin, he is creating a different mode of running the show as president. Kanyang style yan eh. Anyway, alam niyo itong si Sen. Dela Riva. Talaga, pusakal na kritik ito ng administrasyon. Eh ito na si presidente. Dapat mag-concentrate ka na lang sa problema sa COVID-19 hindi yung yatubag mo si Robredo. Eh ako naman, ang advice ko naman sa iyo, Senadora. Ay bakit naman sa, hindi mo <laughs> advice itong si BP Lenny na sa halip na mangulit siya, pupulaan niya, pupunaan niya, puna ng puna, kakantsaw dito, kantsaw doon si Presidente. Eh bakit na lang hindi siya mag-cooperate? Sumama! manawagan sa uh, education sa mga kababayan natin na mahalaga ang bakuna. At the same time, supportahan niya yung mga pagkilos ng ating pamalaan. After all, siya nga ang Vice presidente Bahagi siya ng pamalaan. Kaya, gagamitin ko yung mga sinasabi niyo, nasa gitna tayo ng pandemya. Kailangan magkaisa tayo. Eh, hindi nga kayo isa, eh. <laughs> Nangaaway nga kayo, nangiinis kayo. Pa, paano magkakaisa? Eh, sa inyo nang gagaling. Tapos, sabi ni Bibila ni, eh, alam mo yung mga nandiyan sa social media, ating-ating yan. Mga trolls divided into DDS and Dilawan. Merong Dayard Duterte, merong mga Dilawan. Ay, nakabipilin eh eh ikaw ang nagpapalakas ng ganyang pag-aatian. Kasi the more you criticize without basis, ha? eh lalo mo pina anong tawag na are widening pinapalawig mo, pinapahaba, yung away <laughs> ng dalawang panig. Pero actually, unlike po doon sa Amerika, na the divide, the division, is right in the middle. O, oh, eh, ba? Diba? Sabi ko sa inyo, 74 million ang bumoto. Yung isa naman, 6 million. So, halos nakahati. Pero dito, hindi naman o eh. Kasi, kung titingnan mo naman, yung survey rating sa trust and approval, ay hindi yung hati sa gitna. Kasi 91%. 3% lang yung kontra. O paano naman mahati yun? Kaya nga sabi ng basa ko kung yung mga pinapadala sa akin komentaryo. Huwag mo na kasing intindi niya si B.P. Lenny, si Yonteveros, yan si Trillanes. Ako gustong gusto lang nababanggit yan sa programa mo. Eh naman eh, konti lang naman yung mga yan eh. Kita nyo na. Wala nyo siguro, mga tao. Ay, nako. Ano ba? BP nyo. Ano bang gagawin natin yan? Alam nyo, yung mga kakampi naman ni BP Lenny. Gayahin nyo si BP Lenny. Tignan nyo sabi ni Maricio Villanueva. Ito si BP Lenny. Pag pag yung, yung mga galaw daw niya, ay eh, maayos niya. Eh sigurado raw na baka siya ang susunod na maging presidente. Ano ako? Maritiu. Hanga din ako sa iyo. Kung napakalabo, alam niyo po ba? Ulitin natin ah yung susunod na 2022 elections. To my mind, ha, sa aking pananaw, is a performance test of this administration. Ito ang laban ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kaya nga precisamente, or precisely, Kastila, ano, gusto kong tumakbo yan si Sara Duterte at si Presidente Duterte ng Presidente at Vice President respectively. You know why? Kasi doon mo magkakaalaman eh. Kasi itong mga oposisyon, mga kritiko, mga pasaway na ito, talagang pilit nila, pinipilit nila papaniwalain yung taong bayan sa kawalan ng kagalingan nitong administrasyong Duterte. Kinasabi nila, di ba, daming mga kung babasahin mo kagaya ni dating vice presidente Bina eh wala daw compassion. Meron mo wala daw compassion si presidente, wala raw malasakit. Tapos wala daw common sense, wala raw sentido common sense. Iyon e, nga kaya nga siya nagkaroon ng gano katanggap-tanggap na pagyakap ng sambayanan, pagmamahal sa kanya because precisely of that qualities ng katapatan, malasakit, at yung, kalik, yung malikain because meron siyang sintido kumun na tinatawag. Kaya gusto ko natin patakbuhin talaga itong dalawang ito. And for that matter, kung hindi tatakbo si Mayor Sara at si Bongo ang tatakbo, o kaya naman si Presidente hindi tatakbo, o kaya si Bongo ang tatakbo, kasi, hindi ba, tatlo lang naman umiikot yan, eh. Sara Digong Tandem, Sara Go Tandem, or Go Digong Tandem. Sa akin po, gusto ko talaga yan. Para maging test performance case. Laban ho ito ni Presidente Duterte. Kung baga, o oh, yan. Butuhan nyo na ngayon. Kung talagang totoo sinasabi ng mga oposisyon, ang mga kritiko, nang wala nang ginawa, kung hindi ilarawan akong isang mamamatay tao, magnanakaw, pumapatay, tapos pinakukulong ko daw yung mga kalabang ko, o, sige, o yan ang issue laban sa akin. O. Sa 2022, tatakbo ko busy presidente at yung aking presidente kung hindi si Sara o si Bongo. O tingnan natin. Pero you know sa akin lang yun, ha? Ah. hindi yun ang sinabi ni presidente. Inilalagay ko lang ang sarili ko, keep presidente. Kung ako si presidente, yun ang gagawin ko. Pero hindi naman ako si presidente. But then again, kung mangyari po yun, yun ang issue Tinatanggap nyo ba si Presidente Duterte na siya ay isang presidente na nagmalasakit sa inyo, nagsilbi sa inyo, nagbigay sa inyo ng proteksyon, nilabanan ng mga droga landlords o, drug lords rather, yung mga rebel, mga rebelding komunista, mga terorista, naniniwala ba kayo doon? Kung naniniwala kayo, pag siya po ay tumakbo o sino man ang, ang, ang pangulong magdadala sa kanya, eh, yun ang palabasin niyo Para tumahimik na itong mga ito. At hopefully, kung manahimik na, asasama na lang sila sa Agos para magkaisa na po tayo.